Magandang araw mga bata. Panibagong aralin muli ang ating pag-aaralan. Handa na ba kayo? Ang aralin natin sa araw na ito ay nakasusulat ng talatang nagsasalaysay. Pero bago tayo magsimula, ay alamin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng talata Ang talata ay binubuo ng mga pangungusap o lipon ng mga pangungusap na naglalahad ng isang bahagi ng pagkukuro, palagay o paksang diwa. May babasahin ako sa inyong isang halimbawa ng talatang nagsasalaysay. Pero bago ako magsimula, ay alamin muna natin ang mga pamantayan sa pakikinig. Una, tiyakin na nakatuon ang isip at tenga sa pangangalap na impormasyon. Sa ganitong paraan, matitiyak na makakamit ang pangunawa. Pangalawa, huwag makipag-usap sa iba. Sa halip, ibaling ang atensyon sa mga mahalagang detalye ng pinapakinggan. Ibigay ang puso't isip upang mabigyan ng tamang hatol ang napakinggan. Pangatlo, tandaan ang mga mahalagang detalye ng napakinggan. Pangapat, huwag hayaang ang isip ay ilaan sa mga hindi mahalagang bagay. Sa halip, tulungan ito na maglaan ng oras sa pakikinig. Pagtitipid ng pamilya. Nasa unang baitang palamang ako, naranasan ko na ang pagtitipid na ginagawa ni inay sa amin. Bagamat hindi kami naghihirap, damang-dama ko kung paano bumili ng murang pagkain ngunit masustansya. Sa kaunting kinikita ni itay ay nakakakain kami ng tatlong beses. Nagtayo rin si inay ng munting tindahan sa silong ng bahay namin. Tumutulong kami sa pagtitinda at sa gawaing bahay. Naunawaan niyo ba mga bata? Ngayon, ay kumuha kayo ng isang buong papel at sumulat ng isang talatang nagsasalaysay tungkol sa alinmang pangyayari sa inyong tahanan, pamayanan o paaralan. Ang nilalaman ng video na ito ay di ko lahat pag-aari. Ako nga pala si Teacher Rowie. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, at mag-smile. Hanggang sa muli, maraming salamat!